Nangyari na ba kaya kayo itang ating kamburing kanan pero ka pwedeng lumalbale? O kaya naman, ka pwedeng lumuwal kayong opisina mo? O kaya naman, ating kamburing gawan pero may pwedeng lakwan? Ito, Maya Paldo Kabalen, kamusta kayo po? Ako Louis Season ng Ngayon, Pampanga. At yung ini kayong bale, kalupad na rin nga lawang tao, minsan nakatangkabi si tangkay ating tamburing kanan. Tala, apon talang detang restaurant na burita mong pipanganan Anya, ngayon nga doon ngayon, buriking share kaya kayo yung metong mobile application. So, yung video ngayon ni, kasaw kaya po yung Mangan PH. Burimin packet kaya kayo na hanggang atsuka kayong bale o kaya hanggang atsuka kayong opisina, pwede na kang mag-order karetang pamangan na buri mong kanan and then deliver din na king baleta mo. Kalupo kuya ko ini magbantay ang anak kanini. At the same time, pag-edit ko pagetang gulod. So, anak kasanting anak kasanting na may invento lang rin makanining klaseng application. Okay, but kasantingan pa king mga .ph anano karakal kahanda para ka ring restaurants na pwede tamong may pag-orderan. Ikaw tamo, bakit ko kaya kayo makanano mag-order kayong mga .ph? So, alben niya yung video ngayon Yang rider tamong eningaldo. Tukyan at albentaya nung nanoing malilyari potang on-order tamo mga .ph. Tao po! Para agamit may mga .ph, dapat mag-register ka by downloading their apps available for Android and iOS or navigate to mga .ph using your browser. Kayari, mamili kang pamangan, manibatan ka ring partner restaurants. Add to cart, review, kiba checkout. Ang minimum order pala Kenny is 200 pesos at pwede kang mamayad via PayPal, credit card, or cash on delivery. Kadalasan, 60 minutes or less at yun na yung order mo. Siyempre, depende kayong panibatan mong lugar. Nung bisa kang update nung nuka rin na yung order mo, you can use their online web tracking using your phone, PC, or laptop. Super convenient ya talaga yung mga .ph. Alang hassle ng traffic, parking space, pamag-commute, ang pang pila kang counter. Just click or tap and wait for your order to come. Mangan PH. O ito, ito na yung order ko. Lamin tayo. Medyo mapali. Pali ni Ngaldo. Happy ni mga yan, sir? Okay. Yeah, thank you. Magkanya po? 250 po. 250 pesos. Bilis, no? Sa tinawang almusal, di ba? Okay po. Thank you, sir. Thank you, sir. Bye-bye.